Pagkasalita ni Erika nga napakuluan, my ex, dear Manong Nemi. Madi or apid dear Manong Nemi. Madi. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng Manong Nemi. Tagaslasaan at amamati. Idi baga ti boyfriend ko Manong Nemi nga ni Joel ngagsina kami. Nagsina tan. Lipatan ako. Talipatan ka matin, Erika. Joel. Saan ka kumangagang angho, kasta? Saan nagagang angho? Gusto tinangik mo, Erika. Nga maapay. Handa ka din nagbasulak ken ka? Handa ka din nagkurangak ken ka? Kinidaw mo ka din ti amin-amin ko. Tapno paayeng ka kuma. Joel, ururayek lang ti panangibagam nga dan mapasamak ka na ta. Kat nakasagana ka mong ipaay kang kati amin-amin ko. Nga awang pulos pa nagked-ked ko. Itilikodan nga agpadpada tapay lang ang agbasbasa. Dita ka dito kurangak. Dita ka dito sa mga kayat kanyak. Tanam na mayam nga saan kong kayat nga itid kang kati amin-amin ko. Diyak to kidawan dita. Gabota, amok sa amo kayat. Kayat ko. Uri tamit lang. Itad ko rin kati ka sa pulam, ti bagik, ti amin-amin ko. Saan ko kayat agunutin? Iti mapilpilit. Saan ka mapilpilit? Iti mapilpilit nga panahon. Saan pa lang ang panahon, Erika? Saan pa lang ang panahon? Iso nga tinasyahan. Lipatin na kon. Aglinipatan. Kita niya nga rason. Gamo ka dito saan na kon ngayeten. Kita niya nga rason nga saan na kon ngayeten. Sampai lang rumbeng ngayeten ka. Di ka mawatan. Saan nga umno nga panawan ti panangibagak iti I love you. Ken panakariknak iti I love you. Erika, ituloy ta na itong relasyon ta. Ang mga nusaan ta nga matungpal tarapapta. Umuna-unay, diya kahit nagtuloy nga sula nga singek kontraek ti pagayatan di kiti parents ko. Imbilin da kanyak nga diyak pala makinublobya. Ngem, sang ko natungpal ti karik. Gabutan na adana kiti girlfriend ket si kadeta. Ket diya kahit nga tuloy ti panagulbud ko iti naganak kanyak isungag sinatan. Ken ori si ka, Erika. Sampai lang rumbeng nga danubium. Saan ka di? Hanggang kayat dikit naganakken ka. Awan naganak ka na kami. Kaputa na uli di ka mga kapsat. Pagbasbasayek ti bagi, agsap-sapurtingat. Kanita ti isinanak. Anya tinamnamahing mapasama kanyak. Madadahilan ti biyag ko. Awanin ti siya serbi pa iti kastoy nga panagsalukag ko. Awanin ti siya serbi pa iti kastoy nga panaghalikagom ko nga agnaduharag iti kolegyo. Gapot na si katibang mangtid kanyak ti pigsa, Joel. Si katibang mangtid kanyak ti biyag kalpasan na isinanak. Ngimno talagang awanin ti panagayat mo kanyak saan ko ipailit ti bagik, Joel. Saan ko ipilit ti bagik keng kahalusan na kun ngayaten. Wano saan na kun nga kayatin. Ikarigatak laingin nga at anugutin kan akuen aklunan ti kinapud mo. Inayat ka, ken inayat nakmet. Ayat nga nagpatinggalaingin dita. Saan kagayam nga napudno nga agayat, Joel? Agbabawi ak no apay nga inayat ka. No
Anya timbagak kini Joel manon nemi ket pudno unay imbagak nga kasasaad ko. Apagraduar ko lang idi ti high school manon nemi. Idi matay iti disgrasya dagiti naganak kada kami. Duwa kam nga kabsat manon nemi. Siya kini Rose. Kanikarkarigatak manon nemi idi agtrabaho. Tapno agbiag kami nga kabsat. Kanadakastusek nga agbasa. Iti kolehyo. Malmalpasen ti school year. Iti kina third year college ko. Agasmet ka ni Joel. May salangin nga tawen manong nemi agpadpadan nga graduar kami. Imkas tumitin timbaga na manong. Tagsina kami kanon. Ngajak maawatan no anyat kayat mga sawen nga saan pa nga panawen nga maadaan iti girlfriend. Di na kayat nga tuloy ka nung inulbud na dagiti parents na. Diyak maawatan ni Joel manong. Ngim ti maawatak may salaing. Nagbalin nga narukop. Nagbalin nga obaw dagiti karina. Saan nga napudno nga agayat ni Joel. Ket saan nga rugmet nga rumpeng nga sangitak iti kasken kuana. Pagbalinet nga karit manong nemi ti panangisinan a kanyak. No tinakon kasapulan, mas pay nga saan ka kasapulan, Joel. Saan ko apalubos nga maperdi ti panagbasak. Saan ko ipalubos nga yung kasano. Kasano nga malipatan ka, Joel. Idinto to si kating karik nga umuna kay nagdanayon nga lalaki ni biyag ko. Kasano nga malipatan ka. Nasyan kaniyak manong nemi ni ading ko nga Rose. Idi maamuan na nga nagsina kami kini Joel. Manang, saan ko mga maapektaran ti panagbasam. Manang may salangin nga tawin. Agturpos kanton, sa kantong trabaho, agdakton matan iti second year college. Manang, kaya ta. Uri awan naganak karata. Kabailan ta sang kadi? When, ading ko. Kabailan ta. Uri agpadpadot ta nga babae. Kabailan ta. Basta, aramidem dikiti bilin ko keng ka. Saan ka ang sadsadot? Saan ka ang balbalog? Ipas nagputagbasa. Ipas nagtangag padpadat agbasa. Irapingot ag trabaho. Ura mapuypuyatan ak. Basta tinasken. Kadadagastusan ta nga agbasa. Ipakita ta iti sangang lubungan. Kani panagnig ta. Ngagbiag ta. Uri si kakinsyak laing. Ngagbiag ta. Nasa wanwan to ti biag ta. Babay ni tinasiyat nga wagas. Idin sinan ako ni Joel manong nemi saan kumeten nga nakikita. Nasiyat met kunak. Tano makitak amangan no panaas ti barokong ko. Impas na ko trabaho manong nemi ti rabi sak aggadal manong nemi ti aldaw. No lapsak teg sa o manong nemi nagasatin adda upat nga oras nga turog ko. Ingupit ko ti amin nga panawin ko. At dabay nagidigod naway manong nemi nga maululawa. Gabutin na labas apuyat. At dalagi ti time ko manong nemi ori nakatugawak. Isang gir ko makaturog ka. Ori at 15 minutes lang turog ko. Sakto man na nagriing. Agtrabaho tumanin. Wano ag-review. Wano ag-asikaso ti election ko. Pinanta ko niti 4th year college manong nemi saan latamat na maliklikan nga dati kiti lalaki. Nga mas asdeg, sumabat-sabat nga sumurot-surot kanya ng sangko idang ingkaskaso. Awat isabaling nga naramid ko na nagtrabaho, nagbasa. Aging ka saan nga napuputan ti panaglabas ti panawen manong nemi agturpo sa kun.
Agraduara kun manong nemi. Kablawang kamanang agturpuskan. Dati kurso mawanti hanggang take the board. Siya, ag-apply akton nga dakos. Barbaring nuwaala ang sadyay nag-OJT akidi. Wine, tako na da kanya kidi, na makapaggraduara, mabalinak to apply ijay. Kat gabot na magustuhan na performance ko, hindi adakti on the job training, alaing dakto ka na. Tikat kahit nang sawan manang, makastrict ka nga dagos ti trabaho. Kasi nung ano di dati ang trabaho. Mabaling man latang irapin ko. O, mga opisina ka, sa kabilang trabaho trabihi, mabaling man. Saan manang? Takil lakit sweldom, aginanaka mo ten trabihi, panuon mo ten aginanaka. Nakastreka ka talaga manunemi iti kumpanya nga nag-ujay-tak idi. Ta idi ta nagraduara kon ket nag-applyak inaladak nga dagos. Welcome. Welcome, Ross. Ay, Ross. Erica. Dinak malagay man? Siya ni Karen. Ay, Karen, malagip ka. Thank you. O, kung naking ka iri, nga nag-graduar ka, dito kanto nga trabaho. Nagama na Karen. Manang Karen, eh. Karen ko naman ng kanya, manulat di diferensyata, talo lang at ako. Nawag-abay, takasla talag kasadar. Kusla mo ibagbaga nga. Titawan mo, katawan ko matin. Haan, ubing titawan ko. Ay tilangak ng titawan ko si Kawit. So, wala sa bagay. Oh, kumusta mo ti life mo? Adi, tsaka kahit nga lagi pa. Inistorya kini Karen manong name ti may panggap kini Joel. Oh? Pinanawan na ka. On air. Iti ere. Binaybayan na ka. Huwag nga ron. Nagsakit na diya pasamak. Awamat ti amok nga rason no apay nga agsinatan ko na. Nga lang saan ko malipatan ng baga na. Saan nga umno nga panawen. Awanta iti umno nga panawen nga agkarelasyon ko na. Wala tagbasbasa ka pa lang. Kahit nga sawan, adan to panawen nga rumbeng unay nga karelasyon kayon. Kahit mo sawan. Baka dumdag tumatla ti gundaway, Erika. Nga agsabat tumatlang ti dalan nyo. No agsabat tuman ti dalan mi. Jak to pagpagunyan, isnabek, kusilapak, panawak. O rin o umagsadag kas pagarikan, ket ipilit na ti pakisarita kanya, tungpae. Maaramid mo kang tarayta kas pagari. Oh, man! Badasan nagpakita na ijeng Joel. Trabaho, naggraduara ko, nagtatrabaho, nagpakita, badasan. Nagtrabaho ak nga rod manong nemi kat nagtuloy nga nagbasa ni Rose. Adamat lata manong nemi di kiti alaki nga mangibaga kanya I love you. Dito opisina manong nemi may sa kadakwada ni Arnold. Hi, Erika. Hi, Arnold. Mabaling ka din nga awisin ka glance. Itong lunch break. Kabilitan nga lunch into lunch break at lunch nga road. Alangan met nga awisan nga lunch into the dinner. Mabalin? I'm sorry, Arnold. Tsaka yan. Ito ang nga rason. Datapang rugyan ng kwanti ka, kanayon na kong nga awisan. Kito mo na, kanayon ka nga awisan. Ang mga nibagam to kanyak nga mahilig ka kamay libre. Iso nga sana sa at langin no saan ka nga pat ganita. Tapno, awan ti maulit. No, anda bang ngawis kanyak manong nemi saan ko apat gan pahit. Da kami ni Karen, no, hindi glance, agsango nga glance. No, da mga ngawis kanyak karag nilalaking ag dinner paayo. No, at daw may mang pasir kanyak dito balay manong nemi Jack kayat ang sangon.
Alam mga nang nakababaing, magagmat ka nakwada. Nga o ang panahon ko, iti ayat-ayat dita. Aging kakanitang kat ayat yung palaing ti ex mo. Sino? Sino ko mga pinusangan ni Manong Joel? No. Idin sin na kon. Saan kumutin ni patpatigiso na? Apang nga rin sila awad kayat mong entertainin kada kita agar-aram ken ka. Sampai nga panahon, Ross. Agturpos ka pa eh. Ah, sige. Sige manang. Siyak gayam ti kapuna. Sorry ha. Okay lang. Okay lang. Into na nga rin baka pagturpos sa konta dahil tumaten trabaho. Isun tumaten pa ng sangom iti may panggap iti love. Una. No pa idikit talagang saan nga panahon. No lakit dito makatugurpos kan kada dan trabaho. Yung dumdeng to nga talagang tilalaki nga pakariknak manin iti ayat. Dikat iso. Sige manang. Ibagak nga ron nga ahawan ta nga ag-entertain ti umay mang pasyar karata. Sabi ko mga ron tasanda nga agpungtot baka kitno adata tirwar kada dagas nga ramidan da karata. Ora iti cellphone manong name di kiti agbis message nga mangi parparipirip ti panagayat da isnabot id. Saan ko ida nga sugsong batan. No ada tumawag manong name alakit sungbatak maminsan. Hello? Hi, Erica. Malagip nakpay? Pwede mo pa yung ibaga no sino ka. Ibagang pa lang no lagip ang no malagip ka. Siyak ni Alex. Malagip mo? Sila sanggulat ang malagip. Nagamang mo ta iti may isang nagsabat ta. I'm sorry. No, adaman kasi nga mamit ko. Sa jamit lang ibatik. Saan kong itugtugot. Sumasang ka malagip. Basta gaya. Balik ka din kung may kapasyaran ta balayo? No, hanak agaw-awat iti umay mang pasyar kanyan. Sorry. Mabalik ka din nga after office hours kat umay kadagasan ita opisina yo. Tain tag dinner. Saan nakasumursurot iti open ka relasyon na. Napaidam ka na kasta. Kinapaidam ka di, ti mangibaga iti kayan. Saan nakasumursurot mo na makikuyukuyuk iti lalaki nga, tsak ama mo. Kita kuyukuyuk tatam no, mama mo nga naimbag do siya sinua, kat mama mo ka we. I'm sorry. Kaguram ka dito kay lalaki? Are you man-hater? Papi ko man kagurak dito sa lalaki. Nadan ka din ti pubia? Ada ka di love experience mo nga kasla nakasaktam? Diya ka din nagbidot? Nga nakasugat na pusom? Iso kang sila di mo kayatan nga loktan ta pusom? Awan ti panahon ko mag-isarita kayo ka. Sige, bye. Dinilaw manong name ti kapsat ko ti kinaatap ko ka di lalaki. Manang amang ano dadakas nga ramidan da ka. No kasat ramidan. Naatap ka launay. Isnabera ka launay. Di napakadanaga Dros. Amok ta ramidan. Basta sangko kayat nga ikaso da lalaki. Awan sa baling aramidok no saan nga trabaho tapno masuportarak ti panagbasam ken masuportarak ti panagbiagta. Deta lang. Doon makapagtupos kan kadadan trabaho. Isunto pa lang ti panang panunot ko ti may panggap iti ayat. Kastamat manong name iti kunak kini Karen no kasta nga agsarsarita kami. Nakadel-delikado ka masaktan siya ka. Manong nga taon? Aw man pa'y 2 nga taon ha. Ay 3 nga taon. Ang 3 pala nga taon. Nagbiyak yun. Hindi mo kati pa yun nalipatan na diyang at Joel? Nabayakin nga nalipatak diyak kumapay malagip no diyan mo'y palagip. Hindi mapay nga ron.
Ano ti apay? Apay nga ron. Ngawampay ti kasukat na di tapusom. Urayak pa nga makapagturpos ni Ros kunak mo. Sige, alam nga ron. Alam ta kinanta mga ron, nagturpos to. Aging ka nagturpusan ti kapsat ko, manong nami, kablawang kading ko, happy graduation. Manang thank you, iti pa nang tulong mo kanya, tinandan tumit kayat mo, kidawan kanya, di kat nakasaganak tumit ng supapa. Awan ti problema ka nita. Sa mo pang panunutan ti pa nagsupapa mo. Obligasyon ko tinang tulong kayong ka, obligasyon ko tinang pabasa kayong ka, kas inauna kapsat mo. O na, kaso pa kasi nga doon nga makastrik ka na ako sa trabaho. Kas keng kamanang at agur-uring at trabaho kanya, ag pili-pili aklang. Sigurado ka, umanang. Kahit naman, no, dantong trabaho, siyak tumasten ti baka mo nga ti gastos di ti balay. Taro, di kiti sweldo, kumpletong ornongan. Aman, amin na gastos ti balay, bil ti kuryente, bil ti danom, ken dadumapay, siyak tun di baka mo, no, dandumat na trabaho. Aging ka nga nakastrike batin nga nagtrabaho ti kapsat ko manong name. Agtrabaho kami nga doon. O ana, Erika, ape ka rin. At ang trabaho ni ading mo. O sang mo matan tapusom, no anyo ti pagayatan na. Rumbang unay nga da boyfriend mo, o tapos nagastag at makiasawa kan. Ape siya pa ka rin gura mo ya. Kasi ka ngay. Ape nga siya. Okay. Dagdagan na ka madaan ti nobyo. Kasi ka umpay nobyo. Anytime nga kahit kumatin nagbaling nga ada nobyo na agad. Ada. Pumilak na ti may sa kanil talo na pingan. Mangpili ka nga rin. Umuna ka makinobyo sa sumarano. Sigurado ka? Ang pagdanagam. No siya sino, ti umuna nga mangaram kanyak, kalpasan nga naggraduar, kaya nadan trabaho ni Ross, nga kamsat ko, dyan na. Malaman nga ron. Kahit no anda umayag pa share dito'y balay, manon nemi, siyak ti mangilukat, itiri daw. Good evening. Ma'am, sino ka? Ronald? Sino kasapan mo? Hindi ko ma-Ross. Pasyarin ni Ross. Kung kumamanang. Bila, sige. Sumari ka, tuko ka. Ross! Dasa nga ilip. Nimit lang, Ross, manong nimit yung wada pasyarin. Ni apay siya. Itatakayat kong adamang pasyar kanyak. Didakbad manong pasyarin. Kaya nung astag sarita ka kini Ross. Manang, umuna kamit lang nga ada nobyo na, kaya umuna kang tungang kasawa. Kaya pa ya, no ada mang pasyar, may agpasyar dito, siyak ba't ti pasyarin, kamot nga siya. Kaya na mabaling ko na siya ka, pasyarin na saan na siya. Siya ka kumamot, awalat mo may mga pasyar kang gan. Idi kit paritak na kiti babaro may mga pasyar kanyak, di ba? Itataupan na yun. Nakasagana akong mga entertain na sinuman. Man, siya ka mati pasyaran da. Hindi, baka adan dumating nubyo, baka umuno na kami nga kasarmanan. Problema iti dahito. Hanang nga sakti panunutin. No talaga umuno na ka nga gasawang imi, siya. Di siya. Ibagbagak mo dito ya ka ni Karen. Sinong bata ko ni William? Boyfriend ko ni Sunan. Kat na siya itong asta. Kat siya. Umay magpasyar kanya ako, di ba yung magaking kayo di? No siya sinuman, ti umunang, umay magpasyar, wala mang iba kakanyak, ti I love you, ita, ta nagturpos ka da trabaho ni Ross, ison ko na, man. Nakatutukin di, susublat, umay magpasyar, kini ading ko, ison na. Kita, kung anong ko kami na kita, piniading ko lang, siya, pasyar, takot ko na mambarakon.
Aging ka manunimi ti maysa nga komperensya nga nitandaran mi kini Karen. Da kami ti imbaon da manunimi. Umunang alda ti komperensya manunimi na king tutak. Nadlaw ni Karen. Abay, anak ko. Abay ka saan kakita ijamayan kita lalaki. Bukod. At dan nakita mo, nga nakarik naman ti ayan ala. Ti problema ita, ora at dan ipatpatig mo, baka saan mateng nawaya, baka at mateng girlfriend na, baka han nakakayat, baka siyak belag ti kayat na, hindi ito tado boyfriend ko. Ang guna ka na. Awan. No, at daw masidag to kanya. Masungbatan ton datang sa lutsod mo. No, masidag. No, at daw to masidag kang lalaki. Mabalin siguro into no break time o into no lunch time. At daw to masidag kang lalaki. Isunto retan. Isunton di parakin ka. Isunton dagbalin nga asawam kasi dyan. Baka isut umunang kursunada kaya di ba naking kata I love you. Di ba't imbagam kit apamang nga makapaggraduar ka na dan trabaho ni Ros nga ading mo na siya sinuntuman ti umuna nga manganam kang kaiso. Isunto. Manong nemi sakbahay nga napang kami ti panghaldawan nagawis ni Karen nga mapang kami ti CR manong. Imo na nga siyak ti simre. Gabotado nga ron digiti ko. Kinta. Sa note audition na. Iti pang uray ko manon na mi nakiktutak idi adang umusideg nga mangawang itinagan ko. Erika? Kidam-kidlangan niya. Agpadpadagayam nga konferensya ti inatadaran ta. Kumusta ka? Bastoy. Sino Ryan? Ni Karen, ti office mate ko. Sika. Napay na sitgan na. Hindi ako mapay na sitgan kang Yore kong tulang naman ako na. Kumusta? Bastoy. Kumusta ka lang ako kumusta? Kasto ko lang aro doon. Katsiyak din ako kumustaan. Kumusta kami, Ten Joel? Kastoy. Kastoy. Kastoy mat na siya. Amom. Namnamay ko mas ka kanya. Amom hindi kapungpungtot ko. Kapungpungtot ka. Padasem to lang tumasidig kanya ko na tungpain ka. Apeng arganda tungpain nita. Hindi ko tiya sidig mo kanya talaga ka tungpain ka. Yung mano? Talumatan ng tawan din na palabas. Nabayagan dita. Adun na kita napasapak. Kasken ka. Sigurado nga adan asawam ken adan putot mo, di ba? Kaskan niya. Kasken ka? Anang kasken ka? Napagturpos ko ni Rose. Kaya natatrabaho na. Anda matinubyo na. Katsika. Ada matinasawang masyay. Manumatatarak mo. Apay langak na danak nan. Langak na asawanan? Sorry. Katsika. Apay langak na asawanan? Tayo baga madasawa ka na taputot ko? Unya tamok. Hindi ko matiamok. Erika. No, lagi mo na din baga kang kaili nga. Sampay nga panahon.
Naman pa nabukal ta relasyon ta. Yung biglak ng ginupid. I'm so sorry. Amo ka nasaktan ka. Ngam na ibaga kang kaidi nga, adan to nito din nga panahon. Maring kunak no saan pa nga naladaw ti amin. Ay, sorry, excuse me. Data ni Karen eh. Panawan na kan. Karen, let's go. Tumalyaw-talyaw ni Karen keng kuha naman. Dahil ka dito ko ng kanyak nga no sinuman tumasidag. So dahil sa timasidag ka. When? Kat? Imbaga na keng ka I love you? Kasano kung may baga na kanyak I love you? Kat hindi pa lang insina na. You mean, your ex? Dahil ni Joel? Shh, tagiwat mo, nakapigpigsa. Inimang-mangan kami manong na may pinalutpot na kadalaga ni Karen. Ah, iso ka di dahil? Iso. Nagwapo. Kat, ure gwapo man. Taka naman tandwapo to na. No? Adan asawa di ex mo. Saan lang ano nga, may mesa di babae di biyag na. Taka no pa'y chicks na. No? Imbaga na kayong ka. Kunakmat kayong kuha na. Ure namin taluak matir nga nakiasawa ko nakman. Di ka maawatan na Erika. Imbaga malatipot no ha. Nawaya pa lang ni ex mo, di ba? Akasmat iti kinawayam. Ah, mohon. Nagmayat istorya, Yusi ka. Nagsarding kay lang, biit. Balik sila nag-cool off kay lang. Hampay lang ang panahon. Mas nagsarding tapay lang. Tabaliwang kanto nga armin, parang ganun. Tanam naman ako mga rod. Nga iti laos, iti unig ti manunga tawan kat awang kumapit ko, boyfriend ko. Siguro agad namnamayan na nga talagang ipatpatig mo isuna. Kahit isuna mo, ipatpatig na ka. Iso nga saan nga nang sapot sa bali. Baka dumdang to ti panawin. Nga danto, wala di malayo, ha? And then ni ading mo tumang lokat. Oh, siyak diba sapol mo, sir? O no? Ni manang ko. Ni Erika. Kunanan to. Dumteng to deta, friend. Nalpasan ti komperensya, manunay nga saan kami nga nagkita kan nagsaupay kaniya Joel. Ay gawa manunay nga iplastar ko man ti maturug, iti ang tugtug tiri daw ti kwarto. Siya pa ay, Ross, manang, ada pinastrit ko. Ngamang pasyar keng ka? Kunak na siya ti pasyarin na, kami siya kamot gayaw. Joel ka no tinagan na. Manang, iso ka digit ex mo? Wano ka nagnagan na lang. Manang, ururahin na ka. Manong naimi saan na ka makamag-desisyon? Isuot ko ti brak, at pasangwak na dyan nga Joel, wano, ibagak kini Ross nga, kahit kundi maturog. Manang, ururahin na ka. Sige, sumari ka latat kwarto mo. Rumuanak tumadlata. Kinunak manong. Kasi lagla mapilpilit nga maslig. Ano ti masapol mo? Flowers for you. Tsak inawat manong. Kaya nato pasurot na chocolate. Malakip mo, iti nagkarelasyon ta, hangkapin na siya. I-Jack eskwela nga nagdaton keng ka. Kinawan ti flowers, awan ti chocolate. Nagmayad gayam ti agaram nga da flowers ka da chocolate. Samsamit nga ayat ako na da. Di mo ka diawatin. Awan ka ni ti pusok, Joel. Idi deta. Ngamita. Di mo ka di mabaring nga luktan ulit. Tari daw ta pusom ket pastagan na.
Erika, nanugupad man ti relasyon ta. Kahit ko lang nga makakonsentrate tayo ti panagbasa ta. Talaga, hindi nga, madlaw ko nga saan nga isot na ito, di nga panawin. Di mo madlaw, hindi nga madisturbo, ti panagbasa ta. Kaya ta, ang dairapin na nga sila obligasyon, titunggal may sa kanata. At dagiti daw nga manipatan ka nga awisen, pauyukan to. Iso nga kunak. Nga pimpinas pa lang isardeng tati amin tapno awan ti pampanunutin nga mga awisken ka. Uno awan ti schedule nga pampanunutin nga irapin mo i-schedule ti panawin mo. Nagpinta si Edith, awan ti makadisturbo ka na ta, di ba? Ngayon nagsakit, tinakam ko. Sa bagay, pag-beatment lagi di. Taing karik-in ka di. Dadjakit din ti klase ng lalaki ti pagsagabaak. Iso ka din ni makadadahil ti masakbayan, no? Ora ang makikita ka kaskang kuwana ko nga. Pwede. Imitan ti mo na panawin. Iso nga balbaliwag. Nalukoy tarik nang. Balbaliwag nagdatong ken ka. Natanganan ti imak nga mangyawawat iti flowers ken chocolate. Mambaling ka ding hawate mo. Sige, awate. Wow, yaman na. Tugo ka. Nakayat mong isaganan. Kaya mong kape. Sana ka naroon mong kape. Ano nga ro, juice? Kaya ti uminom tinalamis. Tasa nga juice do sa nalamis, diba? Danom, may pinas pa eh. Tay-tepe lang ang napradahanag eh. Mabilang nga tamang isaganak din danom. Sinurot na tiloko. Pero sinurot na. Malaki mo hindi. Damo ka nga rokope na kastoy. Oh, Joel! Joel! Naggulagol kami hindi. Nagasti pa naggulagol mo ita. Kaya sa mong intuloy. Ang runa hindi maamalak na kiti lips mo. Tumpahin na? Tumpahin ka. Alabas na tumpahin. Tumpahin ka. Joel. Saan ka nagsangit? Nalpasan di ba nagsangit mo? Dahil ito hindi panawin. Tapno buklid ha, iti awan pating ka na ngayon na yan. I love you, iti pailaeng. Ngayon kanik nga siksikan to. Nasubyanan kan to. No saan nga nagkita hindi komperensya, hindi awang kumapilat at Joel kung may nagpasar kanya. Talaga karagid yung nga panahon. Amin, di ka pala mamati. Di ka mamati, sweetheart. Kuya mo, umiyanak. Akay tata. Ang swerte mo. Ito. Gaid kan. Kahit ko pala manggagangking ka, I love you too. Yawang pa panagbalbari ti puso mo. Siyak pa lang ni patpatik mo. You are my ex. Kinagbalin manin nga ex. Ha? Ex ka ni ba? You are my ex. Kumita ta nagkinawatan tamanin. Kininto nagasawatan. Agbalin kan tumanin nga ex. Ex-boyfriend. Ano ko? Sikaw na may baga ha. Ngayon nga nagsinubyanan ta sa tanto asawa. Iso nga napipinas lang inomyanan. Tapno, pagtulagan na tikal sarta. Kit imihan nga agpay so tiloko nga Joel manunimi kit sa anak kong nakapagked-ked Tano malagip ko manunimi idi imbagak kang kuana ka nakasaganak magket nga mangipay ti amin-amin ko no kidawom ko ma. Tamang ano dahil at pag sinaam kanyak ko na. Hindi nga rabi manunimi nagmaris rusas dagiti nga nagpatnag.
nagamsag, nabsog, nasadsad, iti ado nga aso ka na rin ang tisilad ko. Kaya bigatan naman ang neminas daaw ni Rose. Ate, apay, at apay lesona? Nagkaida kami. May ex, tagbalin tumanin nga ex ko. Sana all. Nukas naman ang, umuno na kami lang ang asawa. Di so marunong kam tumatang na yung boyfriend ko after a year. Di so. Okay nga rin man ang, plano yun pa nag-asawa yo. Siya ultimate of honor when siya ating mo. Sikat kayo. Kaya nangasawain manon na me to make it short. Da kami matlang Kenny Joel nga my ex. Isumit lang, da kami matlang tinag-asawa. Nagkatuluyan, tapos nagbalin nga tuloy nga he's my ex. Nadaan kami, naparaburang kami titalo nga anak manunemi, ket nag-asawa mate ni Rose, ket isudat si Mina nga nagbalay. Ket ito'y balay mi, manunemi nga napanawan, di tatang kinanang mi, pinapintas mi kaniya Joel. Ket at dagtoy nga pagtartara nga pag-ayaman, di titalo nga anak mi. At least, manunemi nakamit lang, iti nagkatuluyan, my ex, my first and last love nga ni Joel. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong name, kanagyaman naglaunay, iti anos mo, ken laing mo nga nang ibasa, ket sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwak ken pagsarmingan ti biyak, kadagiti padak ka nagdangeg ken nagbuya, more power to your program. Tingor nagyaman nga pagaya mo, Erica. Thank you, Erica. Thank you, kadagiti nagbuya ka